And ang tanong natin ngayon, paano natin kinuha yung height ng sleeve cuff? Then paano natin kinuha ito? As you can see, we have an example here of a sleeve pattern. And ang tanong natin ngayon, paano natin kinuha yung height ng sleeve cuff? Then paano natin kinuha ito? At saka yung haba, or to cut the story short, paano natin siya i-draft? From the pattern paper itself, kukuha tayo ng pattern paper like what you see on the screen, and we fold it in half like this. So gagawa ka muna ng vertical line as a starting point. And then, like in my case, yung armhole ko dito, yung ibang methods, merong isang methods na kung saan kinukuha nila yung base circumference and then i-divide sa 4 and then magma-minus ng 1.5 to get the measurement here. Pero ako, ang ginagawa ko para mas accurate ang aking sukat, kinukuha ko na lang yung actual na sukat ng armhole, then mag-a-add ako ng 1 inch for easing. Like in my case, ang aking armhole is 16 inches. Then mag-a-add ako ng 1 inch para sa easing allowance. So magiging 17 ang total ng aking armhole. So ang 17 na yan, na total ng aking armhole, i-divide natin sa 2. Okay? So para maliwanag, 17 divided by 2 equals 8.5 or 8.5. So ang 8.5, mag-start tayo mag-measure dito sa folding line. Ito yung 8.5 and then magpo-point tayo dito. Ayan. Now, ito yun eh. Yan, itong arm cap, paano natin kukunin yung arm cap height? Ito yung guhit na to. Yung ang gagawin lang natin, ito hahatiin natin ang measurement na to into 2. So i-divide muna naman sa 2. Ayan, 4.25. Now ilalagay mo ngayon yung 4.25 dito para makuha yung arm cap height niya. So magpo-point tayo ng 4.5 and then another 4.5 here. Get a vertical line para sa indication ng kanyang arm cap height. Okay? Ayan. So, sana nasusundan ninyo, ha? Ito yung madaling paraan na walang kung ano-anong mga code-code na nilalagay na A, B, C, D, kung ano-ano, A, B, C, D. Mga code. Nakakalito lang yun, eh. Alam. So, ito, madaling paraan. Kaya ako ginagawa ito para hindi kayo mahirapan na masundan ang aking paggawa ng pattern para sa sleeve. This is a basic sleeve pattern which is you can apply kapag gumagawa ka ng mga blouse, polo, t-shirt, mga ganyan. Okay. So, ayun. So, nakuha na natin ang arm cap height by dividing this measurement into 2. Ito yung measurement ng ating armhole, diba? Dinivide natin sa 2. So, i-divide mo again ito sa 2 para makuha yung arm cap height. Okay, so the next step now is para makuha natin ito, itong shape na to, yung parang 14 S na yan, para makuha natin yan, yung 8.5, di ba ito yon? So ito yon. So yung gagawin mo lang, may measure mo siya dito, ngayon i-glide mo siya pababa. Yan. So kung saan siya tumama, dito sa guhit na to, kung saan siya nag-fall, lalagyan mo ng point. Okay, lalagyan mo ng tanda yon. Then, after that, lalagyan mo ng guhit ito, straight line, from here to this corner. Like that. Okay, so dito natin yan ipo-form yung ating armhole. Yung parang may korting S yung pag-anon. Ang gagawin mo lang is i-divide ito into 2 again. So, laging divided by 2 ang gagawin natin. So, napakasimple ng arithmetic dito. Okay? So, ito, 4.25 ang kalahati niya. And then, again,
this portion divided into 2, tsaka ito, i-divide mo rin sa 2. So, i-divide sa 2, tapos ito, i-divide sa 2 also. So, ayan, nagkaroon na siya ng division. Dito sa first dot natin, mag-out ka ng half inch dito, half inch. And then, dito sa third dot, magda-down ka papunta dito ng half inch. Ayan. So, tandaan ninyo, half inch lang ang labanan dito. Magdodrawing ka dito ng curved smooth line papunta dito. Magpo-fold siya dito sa gitna and then pa ganyan dito. Then kung hindi ka marunong mag-drawing ng manually, gumamit ka ng French curve para mas accurate yung ating curve line. Okay, so ayun. And then, ito naman, ito, tsaka ito, i-connect mo siya ng another curve line. So, kailangan yung pagka-curve natin perfect dito ng another curve line. Ito na bali ang magiging front arm side line, yung magiging pangharap ng sleeve or yung manggas. Ngayon, paano naman kukunin yung back part? Ito yung back part eh, ito yung front. So, paano naman natin i-drawing or i-draft yung para sa back part? So, simple lang din ang ating gagawin. Mula dito, sa pinaka-middle, mag-out tayo ng 1/4 pataas dito. 1/4. Ito, ilalagay mo yung 1/4. And then, dito, maglalagay ka rin ng another 1/4. Ayun. Adjustments, mula dito sa line na to, sa diagonal line. Sa first dot, half inch pataas, half inch pababa, para mabuo yung front pattern or yung front line ng ating manggas or sleeve. Ngayon, para naman sa back, mag-out ka ng 1/4, mag-out ka ng 1/4 dito. So, simple lang, half inch and 1/4 lang ang tatandaan ninyong mga measurement. So, i-coconnect natin yan, yung ginawa nating 1/4 dito, magkoconnect tayo papunta dito. Dito sa line na to. Ayan. Coconnect na, like this. Okay. And then, coconnect naman natin ito, line na to, hanggang dito. Right. Ito yung magiging back, ito yung magiging front. So, now, kukunin naman natin ngayon yung haba ng sleeve. Ang length ng sleeve, actually, dito, naglalagay na ako ng hidden lines para sa sewing allowance. Okay? Maglagay ka ng imaginary line dito ng sewing allowance, at least 3/8 or half inch, depende dun sa gusto nyong allowance ng sewing allowance. And then, mag-i-start ako magsukat ng haba dito sa sewing allowance. Para pag ginupit natin ito dito sa part na to, ito na yon. Wala na tayong idadagdag pa as a sewing allowance dito. So, nilagay na natin. Ngayon, isusukat natin yung haba mula dito sa sewing allowance hanggang dun sa desired length. Just in my case, ang gagawin kong example dito is 7. Ayan. So, 7. So, isusukat mo lang din yung another dito. Kukopyahin mo lang para magkaroon lang tayo ng straight line. Lang natin dito. Ayan. Now, yung arm opening or yung... Dahil short sleeve lang to, dito ilalagay yung fullest arm circumference. Ito yung magiging arm opening. Or yung fullest arm circumference ng isang tao. Ito yung manggas niya. Ito. Dito sa... arm niya dito, yung pinaka fullest arm circumference niya dito. Ngayon, magdadagdag ka ng 2 to 3 inches depende dun sa gusto niyong allowance or gusto niyong luwang ng kanyang arm opening. Ngayon, ako, so, let's say for example, the total is 12. Yung 12, i-divide natin sa 2, magiging 6. So, dito natin ipapoint yung 6. Tapos, i-coconnect natin ito
yung dulo dito. So magko-connect tayo. And then ilalagay na natin yung hemming allowance ng sleeve. So para sa akin, ilalagay ko 1.5 para sa hemming allowance ng sleeve. Kasi depende sa inyo kung ano yung depende naman sa style yan eh. Ayan. So dito maglalagay ako ng 1.5 allowance para sa sleeve. Ilalagay natin siya doon. And then idodrawing mo siya dito ng naka-angle siya. Like that. Kasi para pag hineming natin, hindi siya mahirap iheming kasi naka-angle siya dito. Hindi siya lalaban, hindi siya masikip. Okay? Katulad nito, oh. Ito yung example natin. Kasi ito yung hemming allowance niya, eh. Ngayon, pag tinupi natin yan, pag ganun, ayan, pantay siya dito. Ibig sabihin, pagka nag-hemming tayo, like that, pantay siya dito. Hindi siya masikip or... Kasi minsan, yan, nakakalimutan natin, eh. Huwag ninyong kakalimutan ito. Ang tawag natin dito sa mga matatandang mananahi, pasipa. Sa Tagalog, pasipa. Ayan. Ewan ko kung bakit tinawag na pasipa. Siguro, kapag hindi mo nilagyan ng ganito, tapos naglukot, magagalit yung boss mo, kaya sisipain ka niya. Kaya tinawag na pasipa. Okay? So, gugupitin natin yan. But before that, maglalagay na tayo ng allowance, na sewing allowance dito. Kahit half inch lang dito, sewing allowance. Kasi dito meron na tayo, dito meron na rin itong hemming. So dito na lang ang wala. So lalagyan na natin yan bago natin gupitin. Ito yung sewing allowance natin na ilalagay. At least half inch, pwede na. Ayan. Ayan. So, nagupit na natin. Ibubuka natin ngayon. So, ito yung magiging back. Ito yung magiging front. Pero ito, gugupitin natin. Tatanggalin natin yung ang ititira natin itong line para sa front. Para maging front siya. Ayan. So, ayan siya. So, ito na ngayon ang magiging front natin. Front dito. Ito naman ang magiging back. Ayan. So, buo na yung ating sleeve. Ayan. Okay. So, ngayon, susukatin natin kung nasundan ba or tumama ba yung ating armhole na 17 inches. So, ang pagsukat niyan dito sa main line na to. Ang pagsukat ng armhole dito sa line ng sewing allowance. Yan dito. Hindi dito sa pinaka-edge dito. Dito tayo magsusukat kasi ito yung masusunod sa tayo. So, check natin ngayon kung tumama ba or accurate ba yung ginawa nating technique na paggawa ng sleeve pattern. Kung tama ba, kung accurate ba yung ginawa natin. Kung accurate, ayun. So, nakita ninyo ang 17 dito siya. Dito siya nag-fall. So, tamang-tama, accurate siya. Dito nag-fall ang 17, tamang-tama lang para sa dahil may allowance pa na sewing allowance dito. So dito siya nag-point. Now, so dahil tama siya, accurate nga yung method natin. Kung susundin mo talaga ito, magiging success yung paggawa mo ng sleeve pattern. Okay? So ganito lang ang paggawa ng sleeve pattern.